Guys, welcome to my channel. Nga matuma Mani ka itong itabi guys para ano po din po mga okay. Welcome to pag Eco Rest House. Dere sa lungsod sa Matag. Ano na guys para ang ano ibinalit ka sa bato. Bulawano pagpangga ng kuna dili mabalhin pitik ning kasing-kasing kung taligdan mo ako magpabilis sa arko na walay makababag sa atong pagnilalay akong tinangga sa atong pagnilalay akong pinangga. Okay guys, muna yung hirap guys. Yung tabang ito. Matud nila ako dili mangay nga magmangga